All right, I was on mute. So hi everybody. Thank you for tuning in. This is Drink Manila Plus One. My name is Icy Mariñas. Thank you so much for watching. I hope you guys stay tuned. The whole episode is going to be a really special episode, as we are going to be talking about how you can take care of your plants, growing herbs, vegetables. This is the episode for you. And also, it's going to turn your food waste into fertilizer and something that you can use. I'm having a problem with my internet right now, but I think I'm not the only one, but I hope you guys bear with me. So we have a special guest for today. Our special guest is, I'm not sure if you know him, but if you not know him, you should know him. His name is Mr. Gio Espital of Elements of Tomorrow. And also Good Food Community. So we're going to be talking about that, and it's going to be a really, really, really cool and interesting episode. And it's going to be one for the books. So this guy, Gio, he's all about growing a sustainable community, a sustainable society. And it's something that a lot of people are just dreaming about, but there are people who are actually doing it right now. And for now, I'm going to be introducing you to this special guy, and you're going to be learning a lot. So please, stay with us the whole episode. I'll bring in Gio. Hi, hi, Hey, Gio. hi. Hi. Thank you for Sorry, having me. mute. I'm mute. No, thanks for guesting on the show. We're really really excited to learn from you. This is a totally different episode from what we're used to, but it's so exciting. So I was just for everybody here, I just wanted to welcome everybody again. Thanks for tuning in. So we are going to be learning about plants. And I mean, I don't know anybody who hasn't actually tried or thought of taking care of plants during this pandemic. What is it? I mean, what is it about plants nowadays? I guess one of the really great things about the situation we've been placed in is people have been now forced into thinking differently. Before yung thought ng tao na parang, maybe we should be sustainable. What is it to be sustainable? We should take care of the environment. These are just thoughts that are mostly in the minds of people during the pandemic, before the pandemic. But after the set of the pandemic, after the virus has introduced itself and everybody's gotten stock, now everybody is now in that right frame of mind. So this is a perfect situation, and it's I'm so excited to actually have you on this show, because we can definitely help people really get into the, not just the bandwagon, but get into that lifestyle, that real community lifestyle, to uh, you know take care of your plants, grow your own food, be sustainable, help the environment. I mean, do something great. Yeah, Take care of another. I mean, a plant is it's another, it's alive. life. Yeah, It's a responsibility. If you take care of them, they take care of you. So it's really great. So Gio, can you please tell us more about what you do? Who are you, and what are you doing? Talk to uh, me. Tell me. okay, so I'm Gio. I'm a community development graduate. So we set up. Well, we help communities to bridge the gap between the farmers and the consumers. So basically, we get their vegetables, their produce on a fair trade. So hindi kami tumatawad kung ano yung alam nila na price ng kanilang produce, yun yung binibili namin, binabayaran namin. So premium lagi yung and especially dapat organic, naturally grown yung kanilang mga vegetables. Yon. So So then you were telling me, yeah. This is since 2020, 2011 pa, di ba, 11, yeah, na-set up? nag-start ang Good Food Community Tagal na. 2011. Yeah.
Yun, And tapos how many people are members of your community now? Sorry, just to interrupt. right now yung Good Food Community team is consists of uh, eight eight young and passionate members. Tapos yung mga partner farmers namin ay galing sa Tarlac, Mountain Province, Benguet, Ifugao, Bulacan, and Quezon. Yun yung mga partner farmers namin na nag-grow ng organic. Kasi yun yung laging challenge sa kanila, walang market, laging walang market yung mga vegetables nila. And for us to move everything at para matulungan na mag-convert and lumipat or mainganyo sila, ma-encourage sila to grow organically, we get their produce at then we also tell them what to produce, ano yung mga kailangan, lalo na yung mga restaurants, mga households, ano yung kailangan nila para yun yung hindi nasasayang lahat ng mga tinatanim nila. Yun. Right, so like since 2011, this is like the norm na talaga for you. Yes, oo. And that's something that everybody should really get into kasi hindi na dapat parang pauso-uso yan. Hindi na uso yan. Yan na talaga dapat ang normal. I mean, that's the right way, di ba? So we also we also call this the community shared agriculture. So yung community bago pa nila harvestin yung mga produce nila o yung mga gulay nila, bayad na yon. Hindi na nila iisipin kung saan to ibebenta, paano namin ibebenta to, baka mabulok lang to habang tinitinda namin, nilalako namin. So kami, before pa nila ma-harvest yon, naka-set up na, naka-schedule na lahat ng mga gulay nila kung kanino pupunta, kaninong bahay babagsak yon, yung gano'n. Yun. Ang galing-galing naman yan. I mean, like, how can we join in, dun sa community mo na yan? How can we, I mean, like me, in Manila, so I guess I have to contact you and then, I order stuff from you. Meron kang listahan ng mga, but I can also tell you kung anong gusto ko, di ba? Paano ba? How's the process? Meron kaming, you can check our website, goodfoodcommunity.com. So nandun lahat, pwede kang mag-subscribe sa amin. Meron kaming iba't ibang gulay na pangbahay. Yung mga tampipi namin, kung tawagin namin, tampipi, iba-ibang klase siya. Pwede kang mamili na good for 3, good for 2, tapos pwedeng fruit share, pwedeng pang juicing, pwedeng antioxidant bayong, yung ganon. Iba-iba siya. So makakapili ka. And also makakapili ka if you're going to parang to commit for 4 weeks, 6 weeks, or 12 weeks. Siyempre, mas matagal na commitment, mas matagal na subscription, mas maraming farmers yung matutulungan natin, and mas matagal na month na alam nila na merong bibili ng produce nila. Yun. So, goodfoodcommunity.com. Galing naman yan. Yeah. That's awesome. That's awesome, G. I'm so excited to learn more. And yung setup mo na yan, you set it up a long time ago. Ano yung difference niya between yung regular na operations nyo pre-COVID at saka during COVID? What has been the difference? Anong naging difference niyan? Well, honestly, hindi talaga ako nag-set up ng Good Food Community. So, yes. 2 years nakilala ko sila. 2 years ago, nakilala ko sila. So, I was in Elements of Tomorrow, yung isa ko pang passion project. So, yun, composting naman siya. And growing mushroom. Pero yung Good Food Community, nakilala ko sila na, yun nga, yung mga mushrooms ko before, sila yung nagbebenta. So sila yung kumukuha sa akin ng mga produce ko. Pero yung Good Food, tinayo ito nung 2011 ng friend ko na rin na tapos nag-start sila talagang pre-COVID pa. Medyo, syempre, sa lahat naman ng startup, mahirap magsimula, lalo na pag new yung parang new norm, yung binibigay mo sa market. So, yun, may struggle din, hindi naman agad-agad na nayakap siya ng consumer, hindi agad-agad na natanggap siya ng
ng mga tao. Pero ngayon, during COVID or the pandemic, sobrang ang dami naming subscribers na nadagdag na kasi sigurado sila na meron silang matatanggap weekly na gulay. Yeah. Sigurado sila na hindi sila magugutom yung family nila. And sigurado rin sila na sigurado silang natural and organic. Yeah. So siguro, I mean, it's a great movement. And so you're trying to say is from before, yung difference niya from before and now. Before hindi siya as accepted. Ngayon because of the pandemic, parang nag-open yung gates ba? Parang biglang can you say na nag-double yung mga tao na nag-follow sa inyo? Oo. Parang nag-double talaga yung subscribers namin. Pero meron kaming mga loyal subscribers na since na nag-start yung Good Food Community. Pero ngayon talagang marami na nagre-resubscribe. Yung mga dating nagsasubscribe sa amin, nag-subscribe na ulit sila, ganon. Yun. Oo. At saka I mean, ang galing ng cycle eh. Kasi, you know, you prepay, you order kung anong kailangan mo para sa produce na mga produce mo. So, medyo nawawala ako. Okay I'm missing. But can you hear me? I'm not sure if you can hear me or can you see me? Good. Can you hear me? Good. Okay, good I'm kind of like, okay, you can hear me. Yeah, so you nawawala lang yung yung video ko pero naririnig ako. Yes. Talagang hirap pag nagla-live no? But anyway, guys, I mean, I was saying, I mean, ang galing ng cycle, diba? Kasi parang, you order your food, you know, meron kayong pre-ordered fruits or vegetables, and then yung thinking mo na, alam mo na, pag binayaran mo yan, pag nag-subscribe ka niyan, yung directly na meron talaga magbe-benefit na mga farmers na talaga nangangailangan. I mean, nakakataba ng puso. It's really something that, you know, parang meron talagang sense of community kasi may compassion ka dun sa gumagawa nagtatrabaho, nag-aalaga ng food mo. I mean, this is something na talaga everybody should really be taking on, and so I'm so happy for you guys na talagang nag-grow yung mga community na ganyan, yung community nyo. Kasi there's a lot of people who realize na talagang mas important yung mga ganyang bagay. Yes. Nakakatuwa talaga. So so these people, I know you were showing me some pictures kanina early. May mga pictures tayo. Ano ba 'yun? Na-send ko kay Christmas. Yung mga pictures na mga na-send kay Christmas. Yeah, Christmas, if you can like upload later the pictures, I want to show them later. So anyway, so we're talking about good food community, and you know, that you can, you know, help the farmers directly by purchasing from you guys. Ang galing. You guys, they can go to like your Facebook page and find out more also. Yung episode natin today, we're gonna be also talking about, there's a lot of people who have been hoarding, I don't know what it is, plants. Everybody's become a plantito tsaka plantita. Madami sila mga plant babies. You know, since we're talking about, you know, growing food and growing these things, can you give us some tips? Ano ba yung mga tips na, syempre nawawala na naman ako. Okay lang, good. Okay, hi. So yung tips. Tips yung on how to grow. So on how to grow your plants. Every time na mag-start ako into growing my own food, I start to think and ask, ano ba yung lagi kong kinakain? So ano ba yung gusto kong kainin? So ano ba yung gusto kong ma-harvest after ilang weeks, gano'n. So lagi ako nag-start sa leafy kasi yun yung pinakamabilis. Pechay, mustasa, ayan, arugula, medyo mahirap humanap ng arugula, ayan, kailan, bok choy, yun yung mga madali lang din na i-grow. 28 days, meron ka na. 28. Kung gusto mo naman ng mga fruiting like kamatis, talong, okra, ayan, pwede mo ring isama yan dun sa mga container sa container gardening mo. Yun.
So, yung mga yun, kailangan mo siyang, so you have the seed, diba? Kailangan mo siyang alagaan muna individually until you-germinate mo talaga sila first. Yes, Or do you directly, so you germinate, you germinate the seeds and then individually. Tapos gano'n sila kalaki dapat before mo siya ita-transfer? And anong klase, ang dami kong, like, I started, nagpa-farming na ako before, nagpa-farming ako ng mga mangga, bananas. What do you call this? Vegetables also. Yeah. Ano yung ideal, I'm also trying to get into sprouting. So gusto ko ng microgreens. So, nag-ipon ako ng mga nag-ipon ako ng mga seeds eh. So yung mga microgreens parang ang dali-dali lang eh, di ba? Yung mga seeds niya. Isang container lang, igaganyan mo lang siya tapos hintayin mo lang ilang araw lang harvestin mo na. Pero basta make sure your microgreen seeds, yung mga seeds mo for microgreens, wala siyang pesticide or you may color or herbicide. So paano yan? Herbicide. So paano mo malalaman yan? Bababad mo ba muna? Paano bang mas maganda yan? Mas maganda kung kukuha ka dun sa mga certified organic seeds or doon sa mga local or mga heirloom na mga local na nagbebenta ng mga seeds. Like, seed banks. For example, mga seed banks. Sino bang mga reputable? Who are the reputable seed banks that you can get seeds from? Pwede kayo magtanong sa Bureau of Plant Industry or sa local Department of Agriculture kung may municipality mismo. Yun, meron silang mga contacts about kung kanino kayo makakuha ng mga na walang herbicide or walang chemical na seeds. Kasi pag microgreen kasi hindi siya tatagal. So kailangan mo siyang kainin agad, di ba? Ilang weeks lang. Kainin ka agad, yeah. Ilang weeks lang pwede mo na siyang i-harvest. Oo, and interesting, no? Yes. Pero pwede naman kasi marami tayong mga local variety na mga leafy, na mga leafy vegetables na pwede mo i-microgreen din. Yeah. So, lahat ba ng mga leafy vegetables pwedeng i-microgreen? Oo, pwede. Hindi ako expert sa microgreens, pero yun, leafy, mga beans, alam ko pwede rin yan dahil munggo, di ba, yung toge natin. yan yung may original na microgreen. Yan yung original natin na microgreens. Kahit na bata tayo, di ba, science experiment pa natin yan. Oo, yan. Everybody can grow it. If kids can grow it, of course we can. Yes. Yun. And itong mga to, okay, ito. Ito, madaming mga nagpapatubo ng mga ng mga plants para sa bahay, yung mga ornamentals. Yes. Like, ano naman ang mga tips na mabibigay mo sa mga gantong... Ito, baby na siya eh. Kakapit-plant lang namin. Yeah, yung mga ornamentals kasi siya less yung pag-aalaga mo. So maganda siya, saka nagbibigay siya ng oxygen para dun sa room, and it gives life dun sa room mo. So sa akin basta alamin mo lang yung tamang water, yung moisture ng lupa, and kapag minsan yung sa amin, yung mga ornamental namin, minsan nilalabas namin sa bahay para maarawan once a week. Nilalabas namin para may direct sunlight din siya kasi kailangan kanya ng photosynthesis. Yun. Pero minsan lang. Practical tips lang. Mga practical tips lang talaga, no? Mm-hmm. Meron bang sa pag-aalaga ba ng plants, whether ornamental or yung mga food natin, yung mga leafy vegetables for example. Meron bang ano ba yung mga top tips mo? Meron bang parang okay, you have to just have common sense to take care of them or tsaka ano ba yan? Totoo ba na meron ba talagang may mga maiitimang kamay? Paano mo malalaman pag mabigat ang kamay mo? Pag nakapatay ka ng cactus, yun, maitim na talaga yung kamay mo. Yun. Sabi nila, gardening is a way of therapy. So, di ba? So, parang stress debriefer siya, di ba? Ganon. So, hindi ako naniniwala. Dati naniniwala ako sa green thumb. Pero ngayon kasi, hindi na ako naniniwala sa green thumb. Lahat tayo may green thumb. Kailangan lang ng healthy soil para makapag-grow ka ng maayos na plants. Lalo na kapag mga fruiting.
Di ba? And yun pa, Okay. ang isa pa, talagang kailangan mo siyang alagaan na parang kung para ka nag-aalaga ng pet or ng anak mo. Gano'n. Nako, yung mga nakakapatay pala ng plants, hindi ba talaga dapat nag-aalaga ng bata? Hindi naman. Loko lang. Pero I mean, that's great. You know, like, so you were saying na one of the most important things to think of pag mag-aalaga na kayo ng plants is a healthy soil. Yes, Ang dami-daming soil na available. May lowam soil, may magic soil, merong organic soil. Ano ba yung mga soil? Ang daming soil. Ano ba talaga ang kailangan natin? Basic, ano bang mga basic? Ano ba ang basic? I mean, ang dami masyadong soil. Nakakalito. Well, ang pinakamaganda talaga is loam soil and yung compost. Yan, yung mga compost soil. Kasi ang loam soil kasi siya naturally may nutrient siya. Yung compost soil naman, Okay. ito naman yung mga nabulok na mga kitchen waste or kung ano man na mga parang mga natuyong dahon, yun yung mga compost soil. Meron ring vermicompost na galing naman sa bulate and vermicast, yung poop ng bulate. So lahat yan, pwede mo yung paghalu-haluin. So wala namang masama sa pag-experiment eh. Maganda ngayon na ikaw mismo yung makakatuklas na okay, maganda pala to yung ganitong ratio ng soil na ganito, yung soil na nakatabi doon sa garden namin, wala nang nabubuhay pero hinaluan ko ng vermicompost or ng vermicast. Tapos lumakas yung mga gulay or yung mga plants, yun. Sa akin kasi more on building the health ng soil. Kaya ako nagko-compost talaga ako, nagagawa kami ng isang space dun sa lugar sa bahay namin para mag-compost ng mga nabubulok na galing sa kitchen namin. Okay, so speaking of nabubulok na mga things sa kitchen, so I recently, actually, before na na-meet kita, I purchased this from Star. So this is the bokashi bucket that I got. And it's so cool kasi definitely this is something I want to use in my house. It's definitely also something I want to use in my restaurants and in my bars. Pag nagbukas na. So, meron akong resort din. Gagamitin ko din to. Ang dami naming food waste eh. Siyempre, we want to be able to use, everything. Walang sayang dapat. So, can you please guide me? Guys, can you explain what bokashi is? What is this? Ano ba to? Yeah, bokashi is a fermentation process para sa lahat ng mga kitchen waste nyo. Yun, lahat ng mga galing sa kitchen nyo, lahat ng mga napanis, nabulok, pwede nyo, or mabubulok, pwede nyo ilagay dyan sa bucket na yan. Yan ay airtight bucket na, ayun nga, na hindi papasok yung hangin. So, hindi yan lalangawin, hindi yan iipisin, hindi yan dadagain. So, Pero may konting amoy. Well, yung smell ng fermentation, na asim-asim Okay, na so yeasty smell. bango. So it smells like yeast. Yes, parang siyang pwede ko siyang sabihin na kombucha smell, gano'n. Para siyang kombucha. Okay. Yun. Speaking of kombucha, dapat pala kausapin ko yung wife mo, no? I'm really interested in that. Kasi during the pandemic naman, ang ginagawa ko, ang trip ko naman, even till now naman, ang trip ko, gumagawa ako so I made my own, what do you call this, ginger bug. So gumagawa ako ng ginger beer, gumagawa ako ng mga natural sodas. Yeah. So next na kombucha. Next week, may magtuturo sa akin, gagawa naman kami ng beer. Exchange tayo. Sige. Okay. So yan yung hawak mo. Yan so hawak mo, Bokashi brand. Tell me, what is this? Okay, Yan, Bokashi brand. So ano yan, it consists of rice hull, tapos carbonized rice hull, tapos meron rin yung molasses, and effective microorganism. Na yan yung bacteria, yung good bacteria na ilalagay mo doon sa kitchen waste mo para hindi siya babaho at mag-amoy siyang manamis-namis na maasim-asim. Yun. Amoy siya, amoy farm. Amoy farm yes. siya. Parang matamis.
parang tinatransport niya ako sa farm. Smells like the farm. Hindi, ito diba? Parang feeling ko na sa farm na ako kagad. Kung gusto niyo mag-amoy farm yung bahay niyo, kumuha kayo nito. No, but seriously, I mean, it's amazing. It's like, you have your food waste. Ano nga ba naman, what are you guys doing with your food waste? Like, people who are watching this episode right now, the question is, how are you disposing food waste? Pinapakain niyo na lang ba sa baboy yan? Meron pa bang baboy sa Metro Manila? Madaming baboy dyan. Mga baboy na 2 paa. Sa bagay, may ostrich pa pala, no? Oh my God. Nasasada ko dun. Nung nakita ko yung ostrich, tawa ako kasi para siyang Jumanji, di ba? Kaya lang nasada ko, namatay pala. Inulam lang siya. Anyway. No, nga, na-stress daw eh. Well, at least, I mean, my point of view, at least hindi na sayang. May nakinabang. Namatay na eh. At the first place, bakit siya nasa Metro Manila? For people who are loving animals also, I'm sorry, but at least, his life would have been celebrated more, but, that's what happened. So sad. Anyway, okay. Kapag meron kayang bokashi bucket, hindi yan excuse para magsayang ng pagkain. So, sa mga exactly. sa mga nanonood, ano lang siya, isa siyang way para hindi masayang lahat ng mga nabubulok doon sa bahay niyo. So, kung pwede mong gawing seedling or pwede mong gawing pataba sa lupa, yung mga compost or yung mga nabubulok, pwede mo diyan ilagay lahat. Okay. So, medyo I didn't get half of it kasi sama talaga ng internet. Pero I'm sure, ang naalala ko lang is, guys, huwag kayong magsayang ng pagkain, and because may bokashi na kayo, please, don't waste your food. But this is an alternative, well, at least a great way to, add another life to life cycle to your food. Kasi, So this can be, do you spray this or how do you use this? Like, pag it becomes like juice. Nakakabasa ko online yung fermented fruit juice, pero yun yung, is that a form of bokashi also? Okay. Form of fermentation. Kasi okay. Kasi me, I'm so interested also in fermentation. In fact, ang dami ko ng libro na binili. Mga fermentation na yung mga type ko. Dami ko na nagagawa. Kung ano-ano mga project ko. Ginger beer, sodas, hot sauce, fermented hot sauce. Meron ako mga 5 gallons na mga hot sauce na ginawa. Kung ano-anong sili. Naturally fermented lang. So talagang natutuwa ako pag nakakarinig ako ng ganyan. So in our industry, it's also really important yung fermentation, di ba? So, yes, before lockdown, nung sinabi na magla-lockdown, ang instinct talaga naming mag-asawa, kailangan natin mag-ferment ng ganito, can you repeat that? So before the lockdown, what were you saying again, Gio? Yung instinct namin mag-asawa kasi paano tayo bibili ng pagkain kung magla-lockdown, walang gulay na darating sa Metro Manila. So, ang instinct talaga, magtanim tayo ng mga mabilis lang na gulay, tapos mag-ferment tayo ng lahat ng mga gulay na meron tayo ngayon para ma-prolong yung buhay ng mga gulay. Ayan, diba? I mean, really. I mean, ang galing. Okay, sige. So, I have, maging ulam. I have 1 whole day of, 2 days of food waste here. So, okay. So, yeah. Oh, ang dami. So, madami Magallanes. food waste. Nice. Yes. So, meron kami na to. So, halo-halo yung food waste namin. So, we have, I can see from where I can see, I have a lot of fruits on top. We have a lot of, dadagdag ko na rin yung ginamit kong lemon kanina. So, yan, food waste. So, ano gagawin ko? I-dump ko lang ba siya dyan directly? Paano, how do you do this? Make sure na yung faucet mo isarado. Okay. Yung faucet sarado. Ayan. Dapat parang nasa left side ata dapat siya. Tama ba? Yung okay, close? sarado siya. Right, yes, okay. Sarado siya. So dapat close siya. Tapos
Yung strainer Alright. din nasa iba. May strainer yan sa loob eh. Ayan, okay. Okay, May so strainer. yan siya. Yung strainer, ilagay mo dun sa ilalim din. So this one has Yan. to be, this is the strainer. Yes. Ilalagay ko dito Yan. sa loob. Okay. Yes. So yan yung Okay. separate Magsiseparate ng juice ano. and ng solid materials. O solid ng juice. Yan. Yan. Tapos, pwede mo budburan ng Bokashi bucket, ng Bokashi brand, yung bucket Gaano mo. kadami? Pwede mo mag-sprinkle ka lang. Kahit, ano lang, isang, one handful lang ng, One handful, ng okay. Bokashi brand. Okay. Yan. Okay. Then, kapag nilagay mo na yung, pwede mo na ngayong ilagay yung kitchen Just waste. dump it all there. Okay. Yes, oh. So I have around maybe mga 5 kilos. Wow, ang Hindi dami. naman. Pwede mo hatiin. Mga 4 kilos siguro. Okay, pwede mo hatiin. Oh, Okay. meron. Pero meron siyang juice. Okay. Uy, nice. Kasi Okay parang yung bucket na to parang Bokashi bucket din eh. Kasi meron din yung strainer sa ilalim eh. Okay. Pero ayan. Okay. Okay. pag diretso ka sa Bokashi, hindi mo na kailangan yan. Ay, di. Yan. Parang Bokashi, parang Bokashi bucket pero hindi kami naglalagay ng enzyme. So pwede ko parang lagyan ng enzyme to. Ayan oh. Pwede. Oh, pwede. Or okay, great. what you can do is pwede mo siyang lagyan lang ng mga fruit peelings para hindi siya mabaho. Okay. Kasi kung maglalagay ka rin ng mga eggshells or mga kung kumakain kayo ng meat, lalagay mo rin doon kasi mas mabaho siya kapag doon mo inilagay. Kasi hindi ako sure kung airtight 'yon. 'Di ba? I think it's airtight. Okay. Good. Well, I think that's airtight. Oo. So yan, so I can do that. I can use that din pala. Oo, Galing. pwede. Yeah, gamitin mo lang yung brand. 'Yon. Yan. Tapos so, yan, okay, lalagyan mo ko na siya. Yan. Yan. Madami siya mga pinya. Ito Uy, yung mga, mabango yan. parang ito yung mga waste namin sa bar, sa restaurant. Yan. Okay. Food waste talaga. Okay. And then, Pwede ka na- so nag-settle na siya, lagyan ko ulit. Yes, mga 1 to 2 inches ng kitchen waste. Pwede ka ulit maglagay ng handful of Bokashi brand. Okay. Yun. So this is Ganun around So lalagyan ko na siya ng mga ilan? 2 to 3. So per inch. So per inch of food waste. Parang ano? 1 3 handful. inches. How many inches? Mga 1 handful. How do you know? How can you? So how do you calculate? So for every 3 inches of food waste, one handful of this. Kami kasi ang ginagawa namin, once a day lang namin siya binubuksan. So meron kaming compost bucket pa na separate yung mga lumang ice cream tubs. Sorry again, hindi kita narinig. So every yung mga day, lumang meron kayo. So you only open your bucket once a day. Once a day. Yeah. Okay. So meron kaming ice cream tubs. Doon namin muna nilalagay. So okay, may kasi separate. Oo, may separate muna. So, kasi less na ma-open mo siya, mas less yung contamination inside. So, kami yung ice cream tub namin, pagkalagay namin diyan, isang handful of Bokashi brand. Okay. So medyo parang 3 tub to eh. So 3 handful. Pwede. Oo. Saka ano na yan na-expose na siya sa air. So maganda rin na meron rin siyang marami siyang brand. Kasi iyan yung brand yung mag-activate ng good bacteria or para mamatay yung mga bad bacteria. Yun. Okay. Tapos after that, pwede mo na siyang isarado. And yun, gamitin mo na siya everyday hanggang sa mapuno siya. Ganun lang, para lang gumagawa ng lasagna. Kapag nasa half na siya, pwede mo siyang idiin ng konti para mawala yung hangin dun sa gitna. So, hanggang sa mapuno siya. Okay. So, yun lang. Yan.
So, there, i-close ko lang siya. Yes. Make sure Guys, na close hindi na. pwedeng inumin to, okay? Yung juice, hindi pwedeng inumin. Pero pwedeng ipainom sa mga halaman. Kasi yung juice niya is, ano siya pang flower. Mas maganda sa baba. Mas madali siyang i-close pag nasa baba. Juice ng mga flowers. Ay, ano siya, flowering, pang flowering siya. Alright, so that's cool. So guys, if you're interested also getting a bokashi set, where can they find this bokashi set? They can message Drink Manila or you can message Gio because we have this available also. Yeah, pwede. Or yun, kahit saan, kahit Good Food Community, Elements of Tomorrow, Drink Manila, yan. Pwede niyong i-message. Meron yan. Message niyo lang si Star. Kasi siya ang distributor na. Pero ang galing. I mean, I think everybody should have this in their homes. Oo nga eh. Everybody should have it kasi nalilesen talaga yung food waste. And kasi ang ginagawa talaga nito is it eats the food waste, 'di ba? Turn into juice. So, for example, napuno ko na siya. How long until na mag-produce siya ng juice? So, kung katulad yan, puro fruits yung nilagay mo. Siguro mga after a week, hindi pa siya mapupuno. Marami na yan juice. Pwede mo siyang i-harvest para ma-lessen yung moisture inside the bucket. So, yun, pwede mo siyang gamitin na pang dilig sa halaman mo. So, yung pwede mo na siyang i-dilute sa 1 liter of water, tapos dalawang kutsara ng bokashi juice. Tapos i-spray mo siya sa mga halaman and sa lupa. Ganon siya ka-potent? Yes. And pwede mo rin siya kung sobrang dami. What is the juice exactly? Ano ba yan? Is it a form of acid? What makes it so potent? Kasi fermented siya eh. So, siyempre lahat ng mga fermented, lahat ng maaasim, so, mataas yung acid. Fermented juice siya, naging acid, at saka meron siyang, I guess, mga enzymes. Sabi sa akin ni Star, nasubukan daw niya na spray sa ibang plants, kaya lang sa sobrang lakas niya, yung ibang plants na susunog. So, hindi mo ba nire-recommend na isi-spray yan? Dapat talaga dinidilig lang. Dilute lang sa water. Dilute lang sa water. Oo, hindi dapat diretso. Oo. Okay. So, 2 cups, tapos ilang liters ng water? 1 liter of water sa dalawang kutsara ng bokashi juice ang pwede mong ilagay. Tapos kapag mag-spray ka, dapat 4 in the morning to 8 in the morning and 4 in the afternoon and 8 in the evening. Dapat yun lang yung time nung iyong pag-i-spray kasi yun lang yung time na bukas yung kanilang yun yung time na kumakain sila. Kasi after 8 a.m. to 3 p.m. Photosynthesis na yung ginagawa nila. Wow, this internet is really bad. I'm supposed to have 100 Mbps, but really, it's a big joke. Can you hear me, guys? I'm not sure if you guys can hear me, but it's really... Yes. Okay, good. Yun. So, nawala ulit si Icy. Pero yun nga, yung paggawa ng bokashi, every time na mag-i-spray kayo, dapat morning and afternoon lang. Kasi doon yan and pag nag-spray kayo sa ilalim ng dahon, sa ibabaw ng dahon, and doon sa paligid ng soil. Tapos ginagawa to once a week lang. Once a week mo lang siya gagawin. Okay, cool.
So, okay, number one, wag niyo nang iinumin yan. Hindi for human consumption. It is for your plants. Yes. Kapag sobrang daming juice na nakuha ninyo, pwede nyong pwede nyong i-flush sa toilet para pang ano rin siya, panglinis siya ng drainage. And sa sink, gawin niyo yun every night. Bago kayo, or pag wala nang gagamit ng sink and ng toilet nyo, pwede niyo siyang i-flush. So, hindi na tayo bibili ng liquid sosa ever. Yes. Diba? Yes. Hindi na kailangan bumili ng liquid sosa. It's libre. So, two main uses for it is one, serves as a fertilizer for your plants. Mm-hmm. And two, it can clean the drainage. Yung mga drainage nyo. So, hindi na kailangan bumili ng liquid sosa. Yes. So, there's a question actually from one of our viewers. The question is, Gio, can I use sort of mist spray to spray the diluted bokashi juice? Can I use a mist spray to spray the diluted bokashi juice? Mas maganda. Oh, yes. Mas maganda kung may pang mist ka para mas matatanggap nung plants, lalo na kapag in-spray mo sa dahon or sa leaves niya. Yun. Is there a specific plant na ginagagamitan nito, or meron bang plant na, let's say, meron bang plant na hindi siya hiyang sa fertilizer na ganito? Sa experience ko, wala siyang pinipili kasi microorganism siya. So hindi siya, una kung fruiting, lalo na kung mga fruits yan or mga kamatis, una pinapatamis niya yung mga bunga. Kasi ano rin siya, parang enhancer siya nung taste. Tapos kung mga leafy naman, yung mga tanim mo, ano naman siya, pampatibay naman siya ng ugat. So sa experience ko, walang kahit saang halaman, kahit ornamental, ginagamit ko siya. Orchids, okay. yung mom ko, yun ang ini-spray niya dun sa mga orchids niya. Okay, so talagang ang galing-galing ng product na to. So, food waste na nga, patapon nyo na nga, pwede pang gamitin ulit, nabibigyan ng isa pang cycle of life, which is great. Yes. Juice pa lang yun. Juice pa lang yun. Oo, ano pa bang pwedeng gawin dyan? May solid ka pa eh. May solid pa ako. So, so anong gagawin natin sa solid? What do we do with the solid waste that's still left na hindi natunaw, hindi naging juice? Yes. What can we do with it? Yes, kapag napuno siya, pwede mo siyang kailangan mo siyang i-ferment for 2 weeks. So 2 weeks dapat para mabuo yung cycle niya. Inside this. Inside. O wag mo na siyang galawin. 2 weeks inside this. Okay. Yes. As ilagay mo siya sa hindi direct sunlight, dapat shaded siya. So para hindi mamatay yung bacteria or yung yung microbes. Then after that, after 2 weeks of fermentation, pwede mo na siya ngayong ilipat sa lupa. Pero before mo siya ilipat, meron pa ring juice yan. So everyday may juice yan na lumalabas. Pwede kang mag-harvest ng juice sa kanya. Then pwede mo na siyang ilipat sa isang container o sa isang vacant lot or sa isang space ng garden nyo na pwede mo siyang tabunan ng lupa. Sa amin naka-raise yung compost pile namin. Pwede rin kayong maghukay ng 1 foot ng hukay, tas doon nyo ilagay, then tabunan nyo ng lupa. Then then wait for 2 weeks ulit. Meron ba siyang smell pag ginawa mo yan? Technically, kung ano yung smell ng bokashi juice mo, yun rin siya eh. Yun rin yung smell ng compost mo na makukuha. Yun. So, ano pa rin siya? Yung maasim, suka, na manamis-namis na amoy. So, what's the advantage between burying yung natirang food waste dito, yung fermented na food waste, kesa rin sa naka-raise yung bed?
binubungkal ba ng mga aso yan? Do the dogs or, do the animals try to Kailangan mo do siya, something or no naman? yes. Kailangan mo rin siyang They do. ibaon ng mas malalim, lalo na kung merong mga stray cats or dogs dun sa area nyo. Kasi kasi yung smell niyan, tayo hindi natin maaamoy pero sila maaamoy nila yan eh. So, yun, kaya kailangan mo rin siyang lagyan ng cover or ng fence or ng cover lang para hindi rin siya pukayin ng mga aso. So with that, so you get the juice, the juice from the bokashi that you can use as fertilizer, and then pag napuno mo na to, yung food waste mo dito, ibabaon mo sa lupa, so you mix it with the soil, and then the soil becomes compost. After how long? After 2 weeks, pwede mo How siyang long do you gamitin. have to wait? 2 weeks, Ganun you can use it. Yes, Yes. Pero makikita mo pa rin Parang siya mas kung gusto ano ko yung yan. kung ano yung ginamit mo. Yun pa rin, kung ano yung nilagay mo, yun. Kasi unlike dun sa traditional composting, it will take you about 2 months to 6 months bago mo siya magamit, di ba? Medyo matagal. Dito, kung pwede, ang ginagawa rin namin, kasi may mga pots kami, ang ginagawa namin, after 2 weeks of fermentation inside the bucket, yung pot namin, like yung mga pet bottle na malaki, lalagyan namin ng soil sa ilalim. Then yung bokashi na yan, ilalagay namin. Yung bokashi solids, ilalagay namin. Tapos lupa ulit. Then we will wait for 2 weeks para pwede na kami magtanim dun sa ibabaw. So kung wala kayong compost pile, pwede mo siyang hati-hatiin sa mga pots. Yon. Wow. And I mean, I'm sure madaming makakapag-produce ng madami, like yung mga restaurants at saka yung mga bars, kayang-kaya nilang i-produce yan. Paano yung juice ba? You can store the juice? May expiration date ba yung juice na yan? Yung juice pala, hindi ko nasabi. Pwede mo siyang i-store. Basta kung gusto mo siyang i-store, lagyan mo lang siya ng brown sugar or ng molasses. So you have to feed the yeast. Yes, oo. Kailangan mo siyang i-feed. Para active yung bacteria niya. Okay. Bacteria. So, every time na i-open mo siya, kung ilalagay mo siya sa bottle, meron kang maririnig na hiss sound, yung parang spirit. Carbonation. Yun. May carbonation parang may carbonation siya. Once na nawala yung sound na yun, i-feed mo lang ulit siya ng sugar, tapos alugin mo, then ferment it siguro mga 2 days, lalabas na ulit yung his sound nun. Mabubuhay na ulit siya. So technically, natutulog lang siya. So how often do you have to do that? How often do you have to feed it? Kapag nawala na yung his sound, makikita mo naman yun eh. So hindi mo kailangan parang kefir na kailangan everyday lagyan mo siya ng sugar, gano'n. Hindi naman siya gano'n. Yeah. Okay. Cool. That's so cool. Gio, sobrang dami na nating napag-usapan. Madami pa tayong mapapag-usapan. There's a lot of things that I still want to ask you, and I'm sure a lot of the viewers have a lot of questions also. Yeah. How can they where can they find you? Nasa IG ako, Instagram as Grow Local. Yung local is LOKAL. Tapos yung Facebook ko, Gio Paolo Espital. So madali na naka-public naman yung lahat ng mga accounts ko naka-public naman. So, yun. Tapos you can also like yung page namin, yung Elements of Tomorrow and Good Food Community. Yun. Awesome. So, okay. Sobrang dami natin na pag-usapan. Hindi natin nagawa yung drink natin, no? But hindi naman masyado garbo yung drink natin, but we're just supposed to use it for toasting na lang. So dapat nagawa na lang din. Go. So yung sayo, so guys, when we do drinks with Drink Manila, we try to be as sustainable as possible. So we only use ingredients that is available in the house. So sa bahay ni Gio, ang available lang, which I'm actually very impressed, all local products. Diba? Well, all local products. Office ba? So ang available lang sa office, puro mga local products lang. Yes.
But before we actually, so ang available lang sa kanya is, ano lang, ano ba? Available? Red, ang tawag ito, ano ba to? lambanog. Lambanog. Dragon fruit lambanog from Quezon. Dragon fruit lambanog. Gusto kong matikman yan, ha? Masarap sige, ba? sige. Masarap, masarap. Lalo yung lalo yung raspberry lambanog. Mas masarap Wow, yun. gusto ko matry yan. Yes. That's something that we have to support also, Filipino craft drinks, yung mga fruit drinks natin, yung mga lambanog natin, yung mga fruit wines. Okay, so sige, so yan. Ano pa meron? Hihiyang kita ng ginger, no? Oo. Pero, yun nga, ginger, to. Tapos, ano ba? Lime. Kasi meron kaming local green lemons from Mountain Province. Yan. Kasi wala akong kalamansi. I wanna try that also. Yes. Wow, wala kang kalamansi pero meron ka naman yan. Kami wala kaming ganyan. I also wanna try that. I really wanna try that. Tapos meron kami. Okay, madami tayong pag-uusapan pa. Okay, Gio, merong nag-ask ng question. Yeah. Okay, the question is from Paulo San Diego Fresnoza. We have lots of used coffee grounds. Can we use that as substitute for Bokashi bran? Yes, pwede naman, pero kailangan mo kasi siyang buhayin. Lagyan mo siya ng mikrobyo or microorganism din. Kasi kung coffee grounds lang, baka kung na-ferment na siya, meron siyang mga bad bacteria, baka bumaho yung bokashi mo. So, hindi rin siya magandang effect. So, I guess you can add that. Oo, pwede ka mag-experiment. So, parang additional na lang. Yes, oo. Ganon. Pwede siya mag-experiment. Na-imagine ko dyan is pag dinagdag yung coffee grounds, mas babango tong bucket na to. Mas babango yung juice. Yes. Diba? Oo. Kasi sabi ni Star, ano daw, as asking him, ano bang amoy? Sabi niya may amoy. Ay, anong amoy? Amoy fart. So, okay, if it just smells like, fermenting fruit that kind of smells. Yeah, oo nga. So, depende kasi dun sa ilalagay mo kung ano yung magiging amoy niya. So, kung puro fruits lang or kung puro vegetable peelings lang, hindi siya ganun yung amoy, hindi ganun ka foul yung odor. Pero, syempre, pag naglagay ka ng mga panis na ulam, panis na kanin, or naglagay ka ng mga fish innards or mga pinaghiwaan ng mga meat, yun, dun siya nagiging, syempre mas mahirap yung, dun pumapangit yung amoy niya lalo. Yun. Saka, kasi kung mga fruits lang, saka mga vegetables, yun, manamis-namis kasi yung manamis-namis yung amoy pa rin niya. And kung naamoy mo yung Bokashi brand, manamis-namis siya. Ganun lang din yung magiging amoy niya with vegetables and fruits. Yun. So, may nagtanong sa FB. Sino daw? Saan? Hindi ko nakita. Yan. Mabagal! Yung sa coffee grounds, teka. Ano sabi sa F? Sa coffee grounds. Okay. So yung coffee grounds, pwede mo rin siya pag-eksperimentohan. Pwede ka mag-trial ng kung paano gumawa ng brand mo. Kasi ako nag-start lang din ako ng trial and error sa paggawa nun hanggang sa yun nga nag-come up dun sa ayan yung final product.
na ganyan. Yun. So, so nasagot ko na yung coffee. So, ako na lang mag-iinuman mag-isa. So, ano pa ba? Ano pa mga tanong niyo sa akin? Sige, ano pa bang nakalimutan ko about bokashi? Ayun, yung sa bokashi pala, kailangan mong tignan kung anong molds or anong amag yung lumalabas doon sa bokashi mo. Kapag ang amag or molds na lumalabas ay color white, wag kang mag-alala kasi tama yung process mo. Parang foamy na white o cloudy na white yung lumalabas. Tama yung process mo. But if colored yung fungus or amag na lumalabas doon, medyo kailangan mong either hindi mo siya nasarado na mabuti or kulang yung bokashi brand na nilagay mo. So if ever na may lumabas na amag na color orange, usually ang lalabas diyan orange, green, blue or black. Pwede mo siyang yung area na merong colored amag, yun yung budburan mo ng bokashi brand kasi para matalo nung bacteria ng bokashi brand, yung lahat ng colored na amag na lalabas doon sa bucket mo. Yun. Tapos wow, you can use information. You can use the bucket forever. Yes, basta hindi siya masisira. So another one from Eileen Dabu. Yes. Gio, when we store the bokashi juice with molasses na, does it have to be placed in a dark area rin or okay na usual shelf? Well, mas maganda na sa dark area siya kasi para ka rin nagfer-ferment ng mga nagfer-ferment ng kahit ano. Dapat dark area and shaded, dapat hindi direct sunlight, room temperature yung paglalagyan mo. Para maganda yung maganda yung kanyang fermentation process. And also, lagyan nyo ng label. Huwag nyo kakalimutan lagyan ng label at dapat kung may mga bata sa inyo, dapat malayo sa pwedeng maabot ng mga bata. Yun. Kasi hindi siya pwedeng inumin. Okay. Super. Gio, okay. Bago na naman mawala tong feed natin. And I'm really sorry, hindi ko kasalanan ng PLDT. I don't know. Let's wrap this show, guys. I know you have a lot of questions, and thank you so much for tuning in and staying tuned till the end of the show. There's a lot of people who've been watching on live, pero there's going to be a lot more people who are going to be watching this on replay. So you can find the replay. You can tell your friends to go and find the replay of this episode on our YouTube channel, Drink Manila. Gio, you already shared your information earlier, but for his other information, you can go and check out and scrolling down right now. You can find him on Grow Elements of Tomorrow and Good Food Community. So, last, let's do a cheers na lang kasi ang ganda nitong episode natin. Toast na lang tayo. I have yung ginawa ko tamarillo pala siya. Ayun. Tamarillo. Ano yung tamarillo mo? Tamarillo, it's a fruit from Benguet din. Ayan, ito. Galing to sa community, mga partner communities rin namin. Yan, nakikita nyo, nasa screen. Parang kamatis na something. Para siyang lasang kamatis na passion fruit na mangga. So, yun yung... Yan, gusto ko yung mga ganyan product. So, pwede ako mag-sign up ng ganyan. Gusto ko yung mga ganyan. Yes, pwede. I definitely want to make it would be interesting to make maybe like a sort of like a Bloody Mary with that. Pero mas clear siya, pwede, no? Very interesting. Madami ka bang ganyan? Madali bang maka-order ng ganyan sa inyo? Kasi seasonal siya eh. So, right now, ang season niya, tamarillo, ang kasabay niya is yung local peras. So, yun ang kasabay niyang season. So, pag tapos na yung season, ibang fruit ulit yung mga pwede naming i-offer. So, yun. Okay. Nice. So, ako naman, I just had, nandito sa bahay.
Local honey from Palawan, Palawan wild honey. Uy, masarap. Oo, masarap ang Ah. wild honey ng Palawan. Lemon, unfortunately, imported. Oh, meron kami. Kumuha And ka na sa some amin. imported spirit. So next time, yan na ang mga produce na gagamitin namin sa Drink Manila. No joke. Yes, Support local, guys. Yes. Okay, anyway, Gio, it was a pleasure having you here in the show. Thank you. I hope that we can invite you again to come back because we have a lot of questions and we still want to be able to do a lot, especially yung mga products na nakukuha nyo from different parts of the Philippines. We would Yes. love to use them in our recipes as well. And I'm sure everybody who's watching here would love to support, your projects as well. And one of the ways they can support you is by purchasing from you guys and following you guys in your community. So guys, thanks again so much for joining us and listening in. And I do hope you guys come and join us again for next week's episode. But for the meantime, happy Wednesday. I hope you guys have a great drink on your hand. And Gio, cheers Happy Wednesday. to our next one. Happy Wednesday. Yeah. Drink Manila Happy Hour. See you guys. Thank you so much.